Alam mo, ang galing mo sumira ng araw. Good morning. Aray ko. Madam, ang akin lang naman, gusto kitang tulungan. Dahil alam ko, napakalaking issue sa buhay mo, yung tungkol sa anak mo. Pero hindi mo hinaharap. Kasi hinarap ko na nga eh. Humingi na ako ng tawad. Tapos na yun, alam mo ikaw, ang dami mong kahanap. Kailan ka kaya sasaya? Good morning, Madam, everyone. parang ikaw ang yung pakiramdam, wala ka para sa anak mo. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi yung puso mo, punong-puno na ng kalyo. Alam mo, kadiri ka. Ate! Ate, hindi ba kayo alis para sa mission ni best friend? Akin kami. Pero, hindi na lang. Kasi para kasama ka dito. Okay naman yung sila, no? Sila ba? So up in rain, saying thank you. Hi Tyler Robbins. Hello Tyler Robbins. Hi. Thank you for the time, Zach. Thank you for the 2 10 Zach, guys.